going home. Vlog? Ha? Vlog, di ba mayroong uso vlog? Oo. Maganda talaga dito eh, you know. Di ba, LM teachers? Magsalita ka mo. Magsalita ka, super enjoy. Skyflex ka, Skyflex, you know. Para hindi magutom sa biyahe. Ang dami naman friends. Wala yan dyan kanina, ma'am. Kasi bumalik kami dito. Gusto ko pala doon sa paan. O ano na, tara na. Baka tawagin tayo bigla eh. Bakit ako? Sa dagat, sa dagat. Ayaw mo maitan? Yung skin. Tan na kasi ako eh. Pagpatay niyo muna, sir, kasi malipagpil lang naman, sir. Make sure naman tayo ba? Ayun na. Singit, sir. Sir, sa likod. Yan. Ang meron ako kayo. Si Johnny, nakita mo siya.
napansin si Ma'am Kelly. Hindi, video natin yung video. Dito na lang din, sir. Sa'yo na namin. Ha? Mangwan. Tempura.